forever. Let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love. Oh, I don't. Uy, Aldrin, mega sa Aldrin. Kumusta ka na? Kumusta ka na, Aldrin? Kumusta ka na? Kumusta ka na, Aldrin? Uy, mega shoutout sa 3 million. Uy, mega shoutout sa... I'll be right here, baby. You know I'll sink or swim. Oh, worry, I'll be there whenever. Iba na color ha. Anong... oo nga, nag-upgrade ka. Thank you sa pag-upgrade mo ha. Oh, kumusta na yung ano ng balita dyan na Hope you see my words. Aldrin? Only you, nobody knew I put you first. And for you, Ano yung nag-ano rito? Ba't ganito ang ano ko? Ano ang balita? Hindi yung ano ko, yung profile ko, bakit ganito ang itsura niya? Ay, share naman dyan, Aldrin. Ay, may mga GC ka. love me at my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only Ayos lang po, yun, Ethan James, Tamsak Host. Thank you, Ethan James. No? Thank you sa tamsak dyan. Ano ng mga balita, guys? Share naman dyan sa mga GC niya. Start lang po ni host, kaya... Yan, Aldrin, baka hindi mo karikadikitan si Ethan dyan, sa baba ng bahay. Yan, meron tayong bagong pasok. Si Shelly Vlog, Tamsak Dan po, yun. Thank you po kami kapatid. May jacket ka na, so may jacket ka na kapatid. Yan, mayroon tayong bagong pasok, guys. Dikitan na natin. Thank you, Aldrin. Guys, dikitan niyo na po si Aldrin. It's me, Habibi. Hello po, tusok husus. Ano to si Habibi? Ano to sa Timbasa to eh. Oy, Mai, thank you for coming, Mai. Also, Zilla Vlog. Thank you for coming, kapatid. Pwede ba magbaba ng premiere? Oh, sige, ibaba mo yung premiere. Kaka-start ko lang po, kapatid. Ipin natin yan. Long time no hear, host. Oo nga, Mai. Pero nakikita kita sa, parang saan ba tayo nagkita? Nakita kita na gano'n eh. Busy ka rin ata sa work mo eh. Guys, magtikita na kayo dyan. Nagbababa ng bahay po siya, no? Tamsakan nyo na po si Habibi, guys. Yung premiere niya. Sa Timbasa yan. Nag-share pa lang ako, guys, ha? Ganito yung picture ko. Wala. Ano ko, Johnny? Uy, Johnny. Nakakagulat ka naman, nagbibigay ka. Thank you, kapatid, ha? Johnny. Saan ba to? Sa ano ba to? Sa Russia to, no? Robles. Thank you, kapatid. It's me, yes, Team BB admin here. Yes. Ayun no, kasi mga 650 na banana ko. Oh, ang bilis na, oh. Naka 650 ka na. Johnny. Oh, Russia. Okay. Sa, ano ka ba? Sino ba to si Johnny? Si Hazel or iba to? Saan ka sa Russia? Sa St. Petersburg or Moscow or ano? Thank you, kapatid. May jacket ka na. Thank you sa pakulay. Ang aga naman ng pakulay. Thank you so much. Nabigla. Tuloy ako, ha.
Share muna tayo guys. Ha? Ano yan? Pang blade, ano yan? Guys, please connect to, ano guys, it's me Habibi guys. Siya po ang admin ng JC ng Team Bus, ano. Andyan po yung bahay niya. Johnny, baba ka ng bahay. Share muna natin guys ha. Oy, Diana Jordan, hello host. Magandang umaga. Oy, Diana, kumusta? Thank you for coming. Ayan, ika shoutout kayo, no? Kay Maribik Sunday. Maribik, may jacket ka na, so you can start up your link and please thank everyone. Okay? May jacket ka na, kapatid. Yan, meron naman naman. Nag-share pa lang ako, guys. Yan, guys. Unahan nyo na po si Habibi, guys. Oh, andyan po yung, ano niya. Yung bahay niya. Ay, nagbababa ng bahay siya, no? Salamat, host. Walang anuman po, guys, no? Ay, Love Hearts Vlogs. Bigyan ka ng jacket, kapatid. Yan, thank you for coming. Ay, buhay na ani, palid. Ay, host. Yun, bigyan ka ng jacket, kapatid. Guys, may mga jacket na kayo, guys, ha? May mga jacket na kayo. So, you can start to drop your link. Tamsak ka na, all right. Yan. Ay, si Blue Skies. Magandang araw, tamsak dami. Kumusta ka na, Blue Skies? Mga guys, tikitan niyo po si Blue Skies, guys. Ang aking VIP ko yan, guys. And also si Aldrin, guys, no? Uy, Miss Ili. Uy, Miss Ili, long time no si Miss Ili. Ano nang balita dyan? Ha? Kumusta na ang buhay natin dyan sa Singapore? Okay na ba dyan? Medyo okay na bang... guys, please connect to Miss Ili, guys. Oh, taga saan ka? Taga Bohol ako, guys. Taga Bohol ako. Guys, please connect sa aking mga VIP, guys. Si Blue Sky, si Aldrin, saka si Miss Ili. At mag-iwan lang po tayo ng bakas, guys. Guys, nagbaba po ng bahay si Maribik. So you can start to connect now. Anong sumakit ang tiyan ko, Masama ang tiyan ko. I'm back, kapatid. Uy, ala, si It's Me, Habibi. Ala, thank you so much, It's Me, Habibi, ha. Thank you so much sa pakulay mo, kapatid. Mga pamasko, no? Dina Jordan, dana po, sabi po ni Ethan James. Guys, please paki-tamsak naman sa premiere po ni Habibi. Tapos na ko rito, Habibi, kanina. Natamsak ka na kita, no? Thank you so much sa Miss Habibi, sa pakulay. Introducing new. Ay, Sandra! Ay, si Miss Ili Vlogs. Nagpakulay pa talaga. Guys, Download the app. parang sinwerte yata ko ngayong araw na to, Mga generous ngayon ng mga tao ngayon, guys, more blessings sa inyo, guys, Maribik Sandy, Dana po, sabi po ni Ethan James. Dina Jordan, it's me, Habibi, Dan, Paul Pak. Alright, sabi po ni Dina Jordan. Thank you so much, Miss Ili Vlogs. And also, it's me, Habibi, and Johnny. And also, guys, si please connect to, ang tagal kong di nakadalaw, kapatid. Oo, Miss Ili, pero nag-abot tayo kay Miss Leona Hiramis, no? Riamis. Guys, please connect to Miss Ili, guys. Miss Ili, ang aking VIP, guys. And also, it's me, Habibi, guys, ang aking kaibigan, guys. Hi, baby, Dan, Pulpak. Sabi po ni Mai, it's E. Ay, hindi po ko pa pala na-share, guys. Share ko muna. Para dadami tayo. Alexki, babalikan po kita. Yan. Mahal, babalikan po daw ni Miss Ili, ano nang balita dyan sa Singapore? Ano bang mga bagong balita dyan? 3 weeks akong namamahinga, kapatid. Super busy din kasi dito ngayon. Oo nga, no? Kailangan lang talaga
Mag. Really, it's me, Habibi. Dan Pulpak po. May sa premiere yan. Thank you, guys. I love you too, baby, wag na Naku, may virus na naman ulit dito. Ay, oo, yung, ano ba yung pangalan ng virus? Yung galing sa, ano? Galing sa, ito, galing sa Hong Kong ba yun? Sa ano? Hong Kong or Yuki? I think Yuki. Dan Jordan, Aldrian Vlogs, Marivic, Sandy, yan. Tapos na raw si Ethan James. Hindi mo urat ng bunso, gas mo aso, igong ko, hindi mo Ethan Dan, sabi po ni Sandra, yan. buto, Okay host, Yuki host. Oo nga, tama, Yuki, no? Kasi parang may nabalitaan dito, guys, yung Pilipina rin. Sumakay sila ng eroplano papuntang Pilipinas. Pero on that time na sumakay sila ng eroplano, hindi pa nagdeklara ang Philippines na buhay ng anip alid haba ng harang host. Thank you sa parang kapatid. Hindi nila alam na nung nasa airplane na sila, that time na si Duterte nagsabi na wala nang papasok. Kawawa nga sila, guys. Parang hindi ata pinapasok o na-hold ata sila. O binigyan, hindi ko rin parang binigyan ata ng konsiderasyon. Uy, May, thank you so much, May, sa pamimber, Maya. Talagang, ayaw ko na di mo sa heart to May, add mo ako sa aking Facebook account, May, para ma-play kita mamaya. ang adlaw, May, kapag tinatamuhan, isa't layo, kaayaw ko na di May, add mo ako sa aking Facebook account para ma-play kita mamaya, ha? Para ma-promote din. mabot radyo, Never view burnout. kapag Thank you sa pamimber. baby love, Guys, May Dan, sabi po ni Sandra, yan. May, andyan po yung Facebook account ko, Never View Burnout, ha? Thank you so much. Guys, please connect to Miss Ili Vlogs guys also, guys, and Sandra, guys. Sandra, sinong yan natin? Si Glinda? hindi mo urat ng bunso, gas mo aso, Thumbs up, pakpak sa'yo, host. Thank you, guys. So, guys, kung sino pa yung hindi pa nakadikit kay host, mag-iwan po ng bakas para may 10 banana po kayo, guys. hindi mo urat Glinda host. Okay. aso, igong Guys, please connect to Glinda, guys, and Miss Ili, guys, also, and Aldrin, kaayaw and also Blue Sky, guys. hindi mo Yan, guys, nagbaba po ng bahay po si Dina Jordan. Dina Jordan, no? I see Mika Sidilio. Mitcha Sidilio, thank you for coming. Uy, Samira Gutok. Samira Gutok na. Sorry, Samira Gutok na masabi ko. Samira, kapatid, pasensya talaga, kapatid, sorry. Uy, pasaway kang bata. Kapatid, thank you coming. Yan, si Isma Baby, thank you sa Baby. Labahag, guys, nagbaba po ng bahay. Shout out host, si Jonadel Channel. Thank you kapatid for coming, no? And Team Jackalo, sa Team Basa, yun. May kapatid, may jacket ka na. So you can start to drop your ring. And please connect everyone here. Guys, lahat naman may mga jacket na kayo. Ito na si May. May add mo ako sa aking Facebook, May, para ma-add kita sa aking GC na sa mga member. Yan po ang aking May, in-ever view, Bernat. Akala ko sabihin mo na namang Samira Gutom. Hindi si Samira Gotok. Kilala mo ba si Samira Gotok? Yung tumakbong senador na natalo. Na Muslim siya eh. Glinda Livermore, Dan Dikit Kalimbang. Sabi po ni Miss Ili Vlog. Thank you. Guys, Jonadil 17 channel. Hindi magtatagal host. Magtamsak lang work mood na here. Yan, thank you. Uy, Chapay channel. Thank you coming. Ayun, guys, please connect to guys. Asan si May? May, ano ka nga ngayon? Reynolds Remix. Mitcha, nagbaba po ng bahay po siya, no? Ethan James, Dan Pulpak. Yan. Guys, magdikit-dikit na lang po tayo, guys, ha? Para at least, Dana tayo sa nakapin host. Yes, thank you, Sandra. Basta mag-iwan lang po tayo ng bakas, no? Ay, sa inyong lahat, sabi po ni Kim. Yan, Kim, magdikitan ka na dyan, Kim. Ahan mo na sila kung sino yung mga dapat unahan dyan. Nagbaba ng mga bahay. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what is a lost and gone?
Really, bahay mo, babakar kapatid. Okay lang ba ibaba ko bahay ng isa kong kapatid? Bagong-bagol pa kasi. Sige, sige, okay lang niya. I-vlog ano natin yan, i-promote natin yan. Magbakas, gamitin mo yung account niya, tapos ibakas mo sa akin para madikitan ko mamaya. Dikitan ko ng 5 banana o 4, ha? I'm gonna hide this beautiful scars. I've been going way too hard on myself. Is there a reason that I'm feeling like hell? But I wouldn't change. Be strong. I'm gonna hide this beautiful. Reynolds Remix. Yan, thank you, Samira. Uy, Samira, nagpumunta ako dun sa premiere mo. Pansin mo ba ako? Hindi mo ata ako pinapansin eh. Nag-premiere ka? Kailan birthday ko? Oh, iba sa yung nag-premiere ka, birthday mo ata yun eh. Oh. Nandun ako ah. Hindi mo ako nakita. Mr. Dion ang ginamit ko. Sandra Liana, Dan po. Yan, thank you guys. Hide this beautiful scars. I've been going way too hard on myself. May, na-add mo naman ako sa ano, May? Na-add mo na ako sa aking Facebook, May? Oo, sa... Be strong. I'm gonna hide this beautiful scars. I-add mo na ako, May. I-add mo na ako, May. Para ma-add na kita. Yan, 5 channel, Dan Pulpak, Ronelo Vlogs. Uy, kapatid, kumusta ka na kapatid? Thank you for coming ha. Guys, dikitan niyo po si Ronelo guys. 2 pong banana pong ibabalik sa inyo guys. Hoy, Ibayam, thank you for coming. Ibayam, bigyan kita ng jacket kapatid na. Yan, may jacket ka na kapatid. Yan. May jacket ka na kapatid ha. Ron R, tamsak. Yan, Ron R, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Ito ba may Miss Ili Vlog? Legit po, bumalik agad. Yan. Iano natin yan ha. Saglit lang po ha, baby. Iano na lang natin yung ano mo ha, baby. Babangon na lang. Sige, sa kita maya. Oh, basta never view burnout ha. Yan po, never view burnout. Para maano kita sa aking GC ha. Para ma-play kita mamaya. Dikit na din sa iyo, host. Yes, magdikit po kayo. It's me, Bibi. Baka baba ka muna ng bahay para i-copy. Ay, ako na lang. Reynolds Remix. I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually won't be falling first. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you Ang ganda pala tuloy niya, no? Ang ganda mo pala, ano? It's me, Habibi. Sa'yo ba yung, It's me, Habibi? Yung 84 na, no? Sa'yo ba to? Yung 84 pa lang yung, subscriber? Sa'yo to? every day. I try Babli Jam, Mitch Pasaway Dan, Kalimbang, yan. to say, but It's me, Habibi, sa'yo ba tong, 84 pa lang yung bahay? this and that, this and that. Ay, 85 pa lang yung, Oy, Mayla, Kang Korea, thank you for coming, kapatid, no? Tusok, iba dyan, pa-join host, may jacket ka na kapatid, no? Ronelo Dan, Kalimbang. Yan guys, dikitan niyo po si Ronelo at saka si Herns. Lagyan niyo na po ng Bion, ha? Para 2 pong Sweet Ginny Line Pits. Thank you for coming. May jacket ka na kapatid. And you can start to drop the link. And, ano na yan? Magdikita na po tayo guys, no? Eh, bakit wala na akong music yan? You can use me, 'cause I still would let you satisfy. That's the one that you satisfy. Guys, sa totoo lang, si May Itski, nung nag-start pa lang ako mag-live stream, andyan na yan sa akin, pumapasok na yan. Oo, tagal na kayang, si May. Love Heart Vlogs done. Yan, saglit lang guys ha. May inaayos lang ako guys. Reynolds Remix. Add na host. Oh, na-add na kita. Ano na kita ha. Saglit lang.
Vlog. Hello, host. Uy, Luz Vlog, thank you for coming. Bigyan kita ng jacket, kapatid. 1 second, ha? Ano ba to? Ha? Yun, Josephine Milgrom, may, ano ka na, may jacket ka na, kapatid. And also si Lons Vlog. May jacket na kay kapatid, no? Thank you sa patamsak, guys. Yung mga bagong dikit ko kay host. Tamsakan niyo po si host at mag-iwan po kayo ng bakas para at least mamaya po mabalikan po kayo ng 4 na banana po, ha? Dikita na po tayo rito, guys, no? Sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Kung binibini ko, ikaw ang nais ko, na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip Ay, sa tape, Dan, kalimbang dikit. Sabi po ni Miss Ili, ano? ko ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay napapagaan, mga mata ko ay tumigil sa pagkat. Kalimutan na, katawan mo at mga ngiti mong Ay, mali na sin ko, Josephine. pagkudinggit, mga Pwede magbaba po, host. Magbaba. Lapagan dito, guys. Lapagan na lang tayo rito, guys, ha? mga ngiti mo at malaamnay na magtaglay na kita. Umariyak ako sa'yo ibang nato. Ikaw ang kahulugan na salit ang buhay ko. Ang tanging hiling, Diyos iyong dinggit. Ang babaeng marikit ay mapasakit. Lahat ng akin, ako lang akin. Kahit buong kalawakan aking bubuhay o aking binibini, ikaw ang Yan, Balinsya OFW. Uy, kapatid, thank you for coming, ha? Guys, dikit o kalimbang lang. Guys, magdikit po kay ni Ronilo. Kay Miss Ili Vlogs also, guys. Andyan po yung bahay ni Miss Ili Vlogs, guys. Andyan po nakapin po yung ano niya, guys. Dikitan niyo po rin, guys. Please. And also si ano, guys, si It's Me Habibi. Asa na si It's Me Habibi? Hindi ko kasi sure ko si It's Me Habibi kung yun yung sa kanya 85 banana. Nakalimutan ko. Balikan ko po kayo. It's Me Habibi. Sa iyo ba yung 85 pa lang yung subscriber? Baba ka nga ng bahay ulit para i-copy ko. Ate Babes, thank you for coming. Love Heart Vlogs. Dito pa ba ako, host? It's Me Habibi. Dito pa ba ako, host? It's Me Habibi, baba ka nga ng bahay. Kasi gusto ko yung para i-ano ko na lang sa i-copy ko para baba ko na lang. Kasi may nakapin po sa taas. Nawala si Johnny. Baka si Hazel siguro yung nasa Korea. Nasa ano? Pero mali ata yung inano ko. Drive yourself Ayun, mali pala yung sa inano ko. and pursue your ultimate dream. Sana para to-monetize to si It's Me Habibi. Mali pala yung... Ate, Manila Kang. Yan. Sana yung premiere mo? Yan. Ito na lang yun natin. Set reminder. Share. Yan guys, magdigit-digitan na po tayo guys. Huwag naman tayo mahiyang ano dyan, ha? Yan guys, magdigit-digitan na po tayo guys. Huwag naman tayo mahiyang Yun, Roxanne Maglangit. Thank you for coming, Roxanne. Roxanne, may jacket ka na, ha? Uy, Guruta. Kumusta? Kumusta ka na yung Guruta? Kumusta? Ito si Guruta, guys. Isa rito sa aking mga baby, guys. No? Disconnect also, guys, ha? Yan po ang bahay niya, guys. Napaka mga organic, mga friend ko yan, guys. Guys, please connect to Miss Ili Vlogs, guys. Guys, andyan po si Miss Ili Vlogs. Please connect, guys. Pakiconnect naman. Ate Bibs, thank you for coming. Yan, guys, dikitan niyo po si Miss, guys, Ate Bibs. Isa na rin sa monetize dyan. Ethan James, pakiconnect kayo, no? Kay Miss Ili Vlogs. Andyan po yung bahay niya. Sa ano? Yung sa bahay. Pasaway, Dina Jordan, done to you. Sabi po ni Pasaway. Serve TV, nagbaba ng bahay, guys. Dikitan niyo po. Ay, Dan May. Yan, may jacket ka na, Dan May. Kadikitan ko to si Danmi kanina pa lang, ha. Hoy, si Sweet Gina Line PH, thank you for coming. Sige, tamsakan ko yan, ano. Sige lang. Hi, Sweet Gina Line, dikitan na rin kita, ha. Sa aking main. Dikit na rin ako sa, ano mo, Sweet Gina Line, ha. Roxanne Maglangit ng sauce. Walang naman po kapatid. Sweet Gina Line, ha. Andan already, tamsak, and also dikit. Tamsak and also dikit. Lons Corner, Dan, dikit. Tamamsak ko, yun. Tamsak and also dikit. Lons Corner, Dan, dikit.
Ronnie Biton Dan, sabi po ni Ethan Jim, pasaway kang bata ka, on the way na po si Ethan, si ano, si Sir TV. Kalimbang kita host, kaya nakapunta po dito sa bahay. Yung taga-asa ka host. Ako taga-Bohol ako guys, taga-Bohol ako. It's me, Bibi, lalabs, hello. Yan, sabi po niya, no? Magka, sa Timbasa guys, sa Timbasa. Ayun, si Manila kang Iguruta, sabi po niya. Kaya katampo sa bahay, sabi po ni Roxanne Malanggit. Guys, ano na po guys, unahan na po natin guys. Ha? Huwag na natin patagalin guys, unahan na natin. Ha? Hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo, tinutupad. Sunod agad. Wow, stay safe, ate Iguruta, no? Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amayin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko i-ignore na lang ang ating bisyo. Laging bumibili ng babang matapang. Kagaya ko na sa lahat handa kang ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko Ronnie Biton, 40 subscriber, Dan Pulpak. Ayun. Guys, please connect to her, si Tate, guys. Yan, nasa New Zealand yan sila, guys. 2 banana pong bibigyan yun, katulad kay Ronilo also, guys. hatid sunog ka lagi kaso natatakot Yan, saka si Hearns. sigurado ko sasagutin mo ako. Huwag mo sanang iisipin na Yan, please connect to Igorot, guys. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko? Yung binaba po ni Nightbot, guys, please, binaba po ni Nightbot, pakiconnect na lang din. Love Hearts, balik ko kayo agad, yan. Baba po ng bahay si Ron R. Dikitan nyo na po guys. Sabihin mo ano pa ba? Yun, Love Heart Dance. Sabi po ni Buhay na Anip at Lead. Ron Tutorial Dance. Dikit Kalimbang. Sabi po ni Miss Eli Vlogs. Ay, si Ron Tutorial pala to. Yan, si Ron Tutorial guys. Ang aking VIP ko rin yan guys. Kumainipin, di pa kita pipilitin. On the way sa'yo, Sir BB. Yan, guys. Please connect to Ron Tutorial guys. Binaba po ni Nightbot yung bahay. Mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko? Gusto ko lang kasi makasigurado. Uy, Ernst, thank you so much kapatid. Thank you so much sa pakulay na ulit. Ano talaga to si Ernst? Napaka-generous to guys, sa totoo lang. Yan yung mga aking mga VIP and the same time super chatter guys. Mga super generous yan. Si Ernst saka si Ronelo. Although lahat naman, pati si lahat naman guys. Walang pinipili yan. Guys, please connect to Ernst guys. What's viral today? New viral? What's viral? You have already a jacket my friend. Huwag ka muna magbaba ng bahay kapatid para hindi ka ma-time out niya. Ni Nightbot na nagbaba ka ata siguro ng link. Salamat Horn, salamat sa pag-support. Kanina ka pa nag-live. Ngayon lang, late na ako nag-live kasi nga masama yung pakiramdam ko, Migs. Ibang babae ay di kayang sumama. Kanina ka pa ano lang, mga 2:45 ako nag-live. Please connect to Migs, guys. Hello po, lag. Yan, guys. Kabayan, native Dan May. Yan, iba yan, nagbaba po ng bahay. Pahag po, sabi po ni What's Viral, no? Dikitan nyo lang guys, magdikit-dikit. Guys, please connect to guys? Mix, guys. And also Hearns. Yan. Bye guys, may dikit po kayo kay Hearns. 2 pong banana pong ibabalik, guys. At saka kay Ronilo. Guys, please patamsak naman sa premiere po ni guys, ni kay Habibi, guys. Tamsak kay Nanay, thank you for coming. Duman ako doon, nagtambay ako doon. Nagduman ako kanina, nagtambay ako. Guys, please connect to Miss Eli Vlogs, guys. Nandyan, nagbaba po ng bahay, guys. Igorota, si Igorota, guys. Ay, ano to, guys. Yung Rusty Rasis, guys, doon sa Bingwit. Yung kalahati doon sa kanila, guys. Kaya pag gusto niyo mag-order ng bigas, kontakin mo si Igorota, guys. Babahay po ni Hearns. Ito po, ito pong bahay po ni Hearns. Yan, binaba po ni Nightbot, guys. Please connect sa aking bagong VIP, guys. Bagong VIP, si Mai. Ko muna to, ipin ko muna. Yan, guys, please connect to my Itsuki, guys. Andyan po yung bahay niya. Hinahanap kita kanina eh. Wala ka pala dun eh.
Kabayan Jojo, Dan po, sabi po ni Dan May. Yan, in my word guys, please connect also guys. Isa na po itong monetize channel na rin. My body, don't need nobody else but you. Hearn City 8 Dan, sabi po ni Ron Tutorial. Hearn City 8 Dan. Yan si Ron Tutorial guys, ang aking VIP ko rin yan guys ha. Diba, dito ka lang. Guys, nakawap ang notification ni Migs, well done, dikit, kalimbang. Kahit naka-off ba yung notification ni Migs? Reynolds. Ito, Migs, ayusin mo yung yung... Ayusin mo yung mo, Migs. Naka-off na yung notification, naka-off kapatid, paano ka matamsakan? Reynolds. Sige, sagaya mo na, dikitan mo na lang, sabihin ko na lang si Migs. Asan ba si Migs? Bata kasi, yan, bata daw kasi. Sige, Miss Ili, baba mo yung bahay mo, didikitan ka ni In My World. Saka ni Miss, yan, anak na yan eh. Yes, De La Cruz, pa-jacket, yan. Kita ka ng jacket kapatid. Guys, thank you pala so much sa kanina guys, ang aking mga super chatter, ang aga-aga, nagpapalipat sila. Especially po kay John May. Si John May nasa Russia po. Si It's Me Habibi nasa Hong Kong. Then si Mai Hong Kong din, nagpa-member din sa akin ngayon. At saka si Miss Ili, nagpalipad na naman sa akin, nasa Singapore din siya. Then si Hearns Itit, nasa New Zealand, nagpalipad din guys. Guys, thank you so much guys, and more blessing po sa inyo guys, ha? And also your family guys, no? Please keep safe always in your, especially na nasa malayo po tayo sa ating pamilya, no? Guys, gusto ko nito Miss Ili Vlogs. Baka hindi nyo pa kadikitan. Roxanne Linggit, dikitan mo to si Miss Ili Vlogs. Dan, love, heart, full pack po. Pasukin na lang po. Yan. Let's connect to Ronilo, guys. Dalawang banana pong babalik na sa inyo. Love, heart. Roxanne Malanggit, dikitan mo si Miss Ili, please. Balinsya, dikitan mo si Miss Ili. Yan po si Ronilo. Dalawa pong banana pong ibabalik po sa inyo, guys. Yan, si Ron din, dalawang banana pong ibabalik niya, guys. Let's connect to Leon Ramis, guys. Simply Boys Vlog, hello host. Yun, Simply Boys Vlog. Guys, kapatid, may jacket ka na. Thank you for coming. Masyadong palakpakan. Bakit na naman ang likod ko, guys? Nahangin siguro to. Ronnie Bitong Dan, sabi po ni Ron. Guys, sino ba yung may mga community dyan? Paki-ano na lang, paki-share na lang guys. Haba ng LS ni Kapapo ha. Lagi ako harang host. Thank you. Guys, pag mga mahabang harang nyo na guys, i-skip nyo na guys ha, pag mahabang harang ha. Yan, pasaway, nagbaba ng bahay. Buhay ni Anip Alib, lagi akong harang host. Thank you nga sa bahay. Dan po, may Itski full pack. Then, pasukin na lang po. Ayan, yan. It's Ili Vlog, Dan full pack. Yan, thank you, Valencia. Yan, yung mga gusto ko, guys. JB Moto Vlog, Lilo po Kuya Host. Yan, thank you, JB Moto Vlog. Thank you po kang... May jacket ka na kapatid. Ngayon ay Ramis, dating dikit. Yan. Roxanne Manglanggit, Dan, full pack, sabi ni Horn, City 8. Miss Ili Vlog, shout out. Huwag ka maglala, Valencia, didikitan ka, VIP ko yan. Legit yan. Give mo to vlog, you have already a jacket, so you can start to drop your link. Reynolds. Pasok na lang, Herns, yan. Huwag ka maglala, buhay, andyan si Herns, babalik ka dyan. Basta mag-iwan ka ng bakas, guys. Guys, pag mag-iwan po ka ng bakas, guys, please watch the video, guys. Kahit mga 1 minute, guys, bago nyo kalimbangin. Kalimbangin nyo, dikitan, ha? Please. Guys, please connect to my also, guys, ang ating bagong VIP, guys. Andiyan po yung bahay, nakapin po, guys. And also,
It's me, ano. Yan, what's viral news video? Pahag po. Yan, baba ka ng bahay, kapatid, para mahag ka nila, no? Si Ronilo, hindi pa nagsukli. Huwag kang magalala, buhay. Babalikan ka. Ano yan, napaka-legit yan. Nasa New Zealand yan, guys. Dalawang balik, babanana po. At at the same time, guys, pagpasok yan ng ilis na, guys. Alauna yung ilis na Pilipinas type. Nagpi-play yan ng watch hour. Ang dami niyang tinutulungan na mag-play. Isang monetized channel na rin yan, guys. Lagyan niyo na po ng Bion. Si Buhay Anip Alid. Buhay NZ Anip Alid, yan. Yan, nandyan po si Ronilo Vlogs, guys. Oh, nandyan po si Ronilo Vlogs. Boy Anip. Baba ka ng bahay ulit. Love Hearts Vlogs, sige po. Sabi po ni GB Moto Vlogs. Guys, nagbaba po ng Valencia TV, Dan, dikit kalimbang po. Yan. Nagbaba po ng bahay po sino, guys, si What's Viral. Dikitan nyo na po. Guys, panoorin po natin yung video. At the same time, guys, 1 minute po ang tagal, ha? Bahay ni Anip Alid, baba ka ng bahay. Guys, in my word, guys, please connect, guys, ang aking diamond, guys. Pumunta ka ba doon kanina? Wala ka kanina doon, ha? Simply Boys Vlog, Ilocos, thank you for coming. Ay, Princess, right, good. Ang sakaran dandikin sa hosting global. Ay, thank you. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you for coming. Thumbs up dan po, host. Sabi po ni Itlog na pink. Thank you, Lovers Vlog. Dana po, sabi po ni Ron Vlogs. Guys, advice ko lang po sa inyo, guys. Total, nandito po tayo. Guys, advice ko lang po sa inyo, guys. Total, nandito po tayo para magdikit, di ba? Maghanap tayo ng mga organic na banana, guys. Once maginip po tayo ng banana, guys, kaibiganin po natin, guys, kasi sila po yan yung tutulong sa atin. Pag once dumating sa punto na kayo naman na mag-LS, andyan sila nakasuporta. At ganun din sila, pag sila mag-LS, susuportahan mo rin, guys. Yan, thank you po, Miss Ili. Yan. Ronilo, yung niluluto mo na lang ang sukli. Guys, ang hanapin lang natin, guys, hindi lang yung banana na lumaki lang yung banana natin, guys. Kasi anin mo yung, ang laki na ng banana mo, pero pag nag-LS ka, o may mga video ka, walang sumusuporta sa'yo. Kaya nga, at the same times, guys, pag once magdikit ka, guys, pag makita, kalimbangin mo sila, pag makita mo sila nag-LS sila, guys, o may mga video silang upload, suportahan mo, mag-comment ka, mag-like ka. Para at least pag ikaw naman din mag-upload ka ng video, mag-LS ka, pag makita rin nila, guys, pag naka-notify yan, so suporta din yan sa'yo, guys. Kailangan yan, guys, kaibiganin natin, maghanap po tayo ng mga organic na mga tao na handang sumuporta sa atin at tayo ay susuporta din sa kanila. Ganun po yun, guys. Huwag po tayong maghanap na malaking banana. Tignan mo, guys, hindi ko sinisiraan yung ibang mga YouTuber, ha. Meron akong napansin sa mga ibang mga malaking bahay, guys. Malalaki na mga bahay nila, guys. Pero tignan mo, walang ganong sumusuporta sa kanila, guys. Tignan mo, guys. Tama ka, kapatid. Mahalaga may kaibigan tayo sa YT, wag lang banana. Oo nga, guys. Importante yun, guys. Ako, ang tunutusin ng banana ko, ang sobrang laki na yan. Pero, lagi ako nababawasan ni Lolo. Pero lahat ng mga nandito, guys, pag once nakita ko may mga video yan sila, nagka-like ako, tapos kung may mga, ano yan sila, may mga nag-LS yan sila. Ano, guys, tumatambay ako kahit saglit lang. Alam ko namang mga busy rin tayo, may mga trabaho. Support, importante yun. Magkaroon tayo ng organic na banana, organic na mga friends na makilala natin, na makasama natin sa YouTube. Kasi hindi tayo tulad ng mga ibang celebrity. Na pag sa mga celebrity ka, isang lapag mo lang na video dyan, ang dami nang maghahabol, di ba? Kaya nga guys, importante guys, ha? Dikitan po natin, guys. Dikitan, tapos kalimbangin natin, guys, para ma-notify po na tayo. Yan, ZB Moto Vlog, Dan po, sabi po ni Harn, City 8, yan. Love Heart, Dan Moon. Sige, Ronilo, kain ka muna dyan, no? On the way sa'yo, Simply Boys Vlog.
Pareho lang tayo nagpagkapagod na paghanap ng banana at views. Tama guys. Total, andito lang naman tayo guys. Naghanap tayo ng banana. Ayusin natin yung dikit para hindi malagas. Kasi yung iba naman kasi, hashtag dikit lang. Tapos, balik na. Panoorin yung video. Pag panoorin mo ng 1 minute video guys. Hindi yan malalagas guys. Maniwala ka sa akin. Simply, boys, balag done to you. Yan. Gawin ang tama guys para di malagas. Tama guys. Gawin natin ang tama. Total, andito naman tayo nagpakahirap. Diba? Bakit na naman ang likod mo guys? Ano ba ito? Para tayo ako guys. Valencia on the way, done to you. Sabi po ni Tusok Harang host yan. Nandiyan po si Miss Flawless guys. Di Pacific guys. Si Miss Flawless guys ay isa na siyang monetize channel. Nag-LS din yan ng mga alas 7 o alas 8. At the same time guys, dikita nyo guys, si Leona Hirami siya yan. At 5 banana po ang ibabalik ko sa inyo guys. 5 banana. Tapos na ba si Kapabo? Si ate? Kaya sagit lang guys, mag-uplas na ako ng tiyan ko guys. Parang napasukan ng mga samang hangin. Interactive DJs. Reynolds. Remix. Tapos na ba si Kapabo? Si ate? Hello amigos, amigas, gracias. Sabi po ni ano, ni... Yan guys, padikit naman ang tama at mag-iwan ng bakas. Solid ang balik ko po, plus watching your video yan. Ayan si Hearns guys, nasa New Zealand yan guys. Yan, nagbaba po ng bahay si Roxanne guys. Oy, thank you sa tamsak, 40, ang bilis. 40 tamsak na, ang bilis ah. Guys, please connect to, ano guys, patamsak naman sa premiere po ni It's Me Habibi, binaba ko. Happy life, hello po, happy life. Thank you for coming, may jacket ka na. Guys, may hits kita na po kita mag-iwan ng bakas guys, sa dalawa balik ko sa iyo yan. Thank you sa pagtamsak. Wala, si Norbin de la Piña, thank you kapatid no. Yan guys, thank you kay Norbin, talagang ano si Norbin no. Si Norbin ba yung kaibigan, nasa New Zealand ka kapatid, di ba? Ang kaibigan ni Ronilo. Baba ka nga ng bahay kapatid para ma-ano natin yan, may post natin yung bahay mo. Yung vlog done po sa iyo, Simply Boys. Basta iwan ka ng bahay kapatid, ha? Para madikitan kita ng 4 na banana mamaya. Ayun, Norbin, ano, baba ka ng bahay kapatid. Thank you, Norbin, sa palipad, no? Thank you so much kapatid talaga. Yan guys, please, ano guys, nagbaba po ng bahay po si Happy Life. Tikitan mo na po natin. Norbin, may jacket ka na kapatid. Nag-aplas ako ng powder ko guys kasi ang sakit ng tiyan ko guys kanina pang madaling araw. Tapos nagpuupo ako, nakaapat. Hindi maganda yung sikmura kinain ko kagabi. Ninja lang host. Anong ninja lang host? Yung bahay mo, para ano natin, ma-pin natin yung bahay mo. Yan guys, please connect to ano guys, si My Itsuki. Guys, kung gusto niyo po magpa-member guys, andyan po yung ano guys, ang aking join membership ha. Baka para ano natin yan guys, ma-play po natin yung mga video nyo. Time is any vlog, Dan Pulpak. Sabi po ni My Itsuki. Yan guys, si My Itsuki guys, ang bago kong ano guys. Yan, Simply Boys Vlog. Tapos na po si James. Let's connect to Leona Hiramis guys.
Ronilo guys, Ronilo. What are you thinking now? Yan, nagbaba pa ng bahay po si, si What's Viral today. What are you thinking now? I'm out of love, I'm so lost without you. Ano bang ginagamit mong Even for so long, I'm all out of love. Whatever without you, I can't be too late to say that I was so wrong. So lost without you, I know you were right. Believing for so long, I'm all out of love. Whatever without you, I can't be too late to say that I was yan, ang bahay mo. so lost. Kapatid, I know you were Ayan, dinikitan na rin kita sa aking main. out of love. Yung isa kong account atang hindi ko na... Magbakas ka kapatid, magbakas ka. Magbakas ka sa... Ayun, nagpamimber pa talaga si Norbin. Bakasan mo nga ako, Norbin, sa aking video para mabigyan kita ng 4 na banana. Thank you, Norbin, ha. Thank you, kapatid. Nagpakulay ka pa, saka nagpa-member ka pa talaga. Thank you so much. I-add mo nga ako sa aking Facebook, kapatid. Aking Facebook para ma-add kita sa aking GC. Yan po. Wow, Norbin. Sabi po ni Ronilo Vlogs. Ano ito si Norbin eh. Ano si Norbin? Yan ako na yung ano. Norbin, add mo nga ako sa aking Facebook, kapatid. I-message mo lang ako kahit sa Messenger lang. Wow, pag ano. Kapatid, i-message mo lang ako kahit sa Messenger lang. Wow, pag ano. Thank you sa pamember, kapatid. Thank you so much. Para, maano natin yan. Andiyan po yung Herns, Love Heart, pag 172, Dan Pulpak. Hello host, musta Alice, Hostin Vlog. Thank you for coming. Thank you po si Alice Hostin, guys. Oo, marami na akong taga New Zealand na... Yung ano ko guys, yung first cousin ko, nasa New Zealand, sa Tarunga naman. Sa New Zealand, lagi akong babiyahe dyan, paikot-ikot, Wellington, Tarunga, yung isa, yung ay Jane Magayon, thank you for coming. Yung maraming pinaka-center sa New Zealand. Parikipot po, yan. Ay Jane, thank you for coming din, ha. Guys, please connect to Jane, guys. Norbin, dikitan mo nga ako sa mag-message ka nga sa akin Facebook. Yan, Norbin, yan po ang aking Teresita Dapsan, hello, yan, may jacket ka na, Teresita. Guys, Norbin, i-ano muna ako, Norbin, i-add muna ako sa Facebook, tapat din. Happy life, yan. Yan, ang aking Facebook ay Never View Bernat, Never View Bernat. Yan kita sa Nightbot, ha. Yun, Mean My World. Pumunta ka ba kanina doon? Mean My World? Guys, please connect kay Norbin, guys. 60 million in the house. Thank you. Loko lang ata ako ni Miss Flawless, ha. Roxanne Malangit. Yan. Guys, please connect to Norbin, guys. Ang aking bagong member today, guys. Yan na natin yan. I-pin mo na. Guys, andyan po yung bahay po ni Norbin, guys, sa taas. Please connect, guys. Mag-iwan lang po tayo ng bakas, guys, ha. And please connect to Leona Hiramis, guys, ang aking manager. Uy, Leona Hiramis, sabihin mo kay ate, sapatos lang sa akin. 42 yung sukat ng paa ko. Kahit Adidas lang. Guys, tapos na magdikit na ako sa mga bago dyan. Sabi po ni Ronilo, yan.
Disconnect Tornillo guys, ang aking kaibigan guys. Nag-i-LS din to guys, ay isang monetize channel lang ito guys, alauna guys. 1 PM po ang LS niya, Philippines time hanggang mga 4 or 5. Yan guys, nagpapapo ng bahay po si Happy Life. Ano si Norbin. Di ata ako na... Norbin, pakiano naman ako, host, Pasig ka ba? Oo, sa Pasig ako, sa Pasig, sa ano. Yung picture ko doon, yung tatlo kami ng misis ko at saka yung anak ko. Ako yun, tatlo kami doon. Ay, so Sindan, full pack, sabi po ni Terry. Guys, please connect to Norbin de la Piña, guys. Andyan po yung bahay niya sa taas, guys. Nakapin po. Herns guys, and Ronilo guys. And also my Norbin de la Piña, Dan. Ayan, huwag kang mag-alala, Miss Ili. 2 banana pong ibibigay. Shout out Norbin and Ronilo. Ayan, sabi po ni Miss Flawless. Ha? Guys, please connect to ano guys, ang aking... Okay na house. Yan ha. Check natin. Team New Zealand. Andito na yung mga Team New Zealand, guys. Pag makabiyahe kami dyan, kapatid, papasyal ako sa inyo, ha. Sunduin nyo na lang ako sa terminal, tapos magluto na lang kayo ng kinilaw, at saka sugba na, tuna. Oy, DC Brave Family, hello, watching from Bahrain. Thank you for coming. Sige, dami isa. Oo, daming ano. Sobrang dami talagang isda talaga, guys. Norbin de la Piña. I-add kita sa aking GC, Norbin, ha. Ibalik ang nalagas kahapon. Oo nga guys, ibalik ang nalagas kahapon kasi ako nalagasan din ako. Boss, may ninja ko dyan buhay. Ah, ikaw pala yan. Ah, okay. Copy. Ikaw pala yun. Kaya kita sa aking GC. Sige lang. Mga GC lang to ng mga member to guys. Norbin. Dampo, full pack. Sabi ko niya, Roxanne, simple yan. Nagbaba ng bahay. Host, pwede. Ano pa? Saglit lang. Balik muna tayo. Saglit lang, balik. Na-add na kita ka sa ano, Teresita Dapsan. Nagbaba ng bahay, guys. Si Teresita. Padikit naman kapatid, sure po ang balik niyan. Dikitan niyo po si Miss Ili Vlogs guys. Nasa Singapore po yan, ang aking mga organic na mga kaibigan ko yan guys. At the same time, mga VIP ko yan guys. Pwede magbalapag ng bahay niyo. Sige, Desibri, pwede maglapag ng bahay dito kapatid ha. Lapag, tapos magdikit, tapos panoorin yung... ganon, kaya hinday ka na ngayon. Sige, ganun na. Talo-talo na lang tayo ngayon ha. Sa Rizal ka ba, kapatid? Saan ka sa Rizal? Sa Pinilya? Oy, si Bana Salora. Thank you for coming, kapatid. Thank you for coming. Thank you. Bibigyan kita ng jacket. May jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. You're welcome sa aking munting tahan, kapatid. At you're free to catch the fish inside in my cubicle. Dan dikit bill all po. Thank you po. Guys, yung mga bagong dikit po sa akin, mag-iwan kayo ng bakas. At may 4 na banana po kayong didikitan nyo. After sa LS ko na po kayo didikit.
Yun, nagpalakpak si Miss Flawless. No? Because you're you, baby. I lose control. Yan po guys, please connect to Norbin de la Piña guys, ang aking bagong member guys. Andyan po guys. Si Bana sa Lora, magdikit ka sa akin, mag-iwan ka ng bakas sa aking video. Sa akin, tapos after LS ko mamayang gabi ko na po kayo didikitan ha. Sapagkat ay madali na po pag magdikit. Oo, kasi ngayon, nag-LS po ako, mahirap po kasi maglipat-lipat. No? Basta magbakas ka lang kapatid, makikita ko yan. Dan po, single mom, full pack. Sinong single mom dyan? Dikit boil po talaga si Iwas Lagas. Oh, balik po agad. Yan, sabi po niya, no? Doon? Ba't kumanta ka ba doon? Kumanta ka doon? In My World? Kumanta ka doon? Bumisita lang ako doon, tumingin lang ako. Ako po si single mom, a happy life. Single mom? Sure. Why your name is single mom? Why? Reynolds. I lose control because you're your baby. I lose control. Don't look at me. Your baby. There's something in your eyes that is saying tonight. I'm so curious for more, just like never before. In my innocent life, it's all written down in a lifelines. It's written down inside your Happy heart. life, Dan Bill, all po. Yan. Saan na kayong iba doon? Ba't nang 7 na lang tayo na iwan? You and I Sa Rizal ka rin pala, no? just have a dream. Dan, di keep it host, yung naka-paint. Thank you po, thank you po. Ito si Ani Hussein, di kita mo to si Mai. Si Mai Hong Kong. We're just made Yan po si Mai, binaba po ni Nightboat. of each other. Norbin, baba mo nga yung ninja mo, dikitan ko. Si Bana Salora, on the way. Guys, please connect to Miss Ili, guys, ang aking, guys. And It's Me Habibi. Guys, saan na si It's Me Habibi? You and I Please connect to Miss Ili Vlog, guys. Hanggang po, binaba po ni Network, guys. find our love a place where we can hide. Guys, magdikit-dikita na po tayo rito, guys, please. You and I. Yung mga bago pong sampa, mga newbie po, mag-iwan lang po kayo ng bakas kay host. At mamaya po, magbabalikan ko po kayo, ha? At bibigyan ko po kayo ng... Mang-invite muna ako. Sige. Mang-invite ka muna, Miss Flawless. Ha? Hindi pa ba tapos si Kapabo? Si Andy? Dan po, Lorely, Dan po. Ayan, guys. Pag nagdikit po kayo sa aking mga, mga baby na wala po rito, please, guys, lagyan niyo po ng hashtag Bion, ha? Hashtag Bion Vlog, ha? Anong Mig goals ka, Migs. Migs. Kumanta ka ba doon? Andun kanina si Sophia. In My World, andun si Sophia rin. Nagtambayan kanina eh. Nanap nga kita eh. Oy, Sandana Peratiro, Tamsak Dan. Yun, Sadana. Thank you, Sadana. Bukani, may jacket ka na. Guys, please pakiconnect naman kay Glinda, guys. Lagyan mo lang ng guys, lagyan mo lang ng hashtag Bion, ha, pag magdikit po kayo. Labasan sila, magkikita na kayo. Uy, si Tricky Channel, thank you for coming, thumbs up. Yan, may jacket ka na kapatid, may jacket. May jacket ka na kapatid. Hindi kami kasat kaya, kay 3CK Mama, guys, ang aking VIP, guys. Monetize channel na ito sa 3CK, guys.
Yan po ang bahay niya, guys. Andyan po yung bahay niya, binaba po. Sili vlog, dan po. Yan. Basta guys, magdikit lang po, iwan na po ng bakas. Siyempre boys, the vlog dan. Happy life, love dan. Napasukli po. Oh, si Kuya Joel. Guys, please connect to Kuya Joel, guys. Guys, please connect to Kuya Joel, guys. Andyan po yung bahay niya. Pay channel, dikitan tayo, guys. Kuya, dikitan nga to si Kuya Joel, guys. Andyan po yung bahay niya, nakapin po yung bahay niya, please. At nag-LS din to, guys. Nag-LS din to ng gabi. Ay, si Veroni Ann. Daming mga VIP ko, nagsulputan. Guys, please connect to guys, si Inderoni Ann, guys. Andyan po yung bahay niya, guys. Binaba po ni Nightfoot, ha? And also, please connect to, guys, Joel, guys. Inderoni Ann, hayaan mo yung trabaho mo, magtrabaho sila, no? Ang importante, nangisda tayo rito, nag-enjoy, no? Sabihin mo lang sa amo mo na sila mo nang bahala, no? Thank you sa paharang. Thank you sa paharang. Guys, please connect to Kuya Joel, guys. Ano po yung bahay niya, guys? Nakapin po. Mag-iwala po tayo ng bakas, guys. Marami pong ibabalik po sa inyo, guys. Love Horse Vlog, pakidikit naman kay Kuya Joel. Norbin Dan, full pack, sabi po ni Mai. Andyan po ang bahay po ni Kuya Joel sa taas. Bahay po ni Ronilo, guys. Ito pong bahay ni Ronilo. Tendero ni Ann, Dan po. Yan, sabi ni Simply Boys, tikitan mo nga to si Kuya Joel. Andyan po yung bahay. Yan, yung binaba po yan. Samsak Dan, sabi po ni Dennis Camano. Thank you for coming, Dennis Camano. Ay, bahay mo, sabi po ni, ayan, itong bahay po ni May, oh. Yan po ang bahay po niya, Herns, pinaba ko. Kuya, Ronilo, kadikita mo na ba si Kuya Joel? Dikitan mo nga to si Kuya Joel, guys. Babalikan po kayo, guys. Kuya Joel, dandikit po. Yan. Nagdikit na rin kay Miss Ili Vlog niyan. Diba, nasa Laura, dandikit po at full pack. Hope ka-visit ka din. Huwag ka mag-alala, Miss Ili Vlogs. VIP member din natin yan, si Kuya Joel. Isa rin siyang pastor. Tapos nag-LS yan tuwing gabi. Mga 9. Dalawa pong bananang ibabalik sa inyo dyan, o tatlo. Roxanne Dan, sabi po ni Simply Points. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop, pay all the gates. Yoy, muli sa tao. Thank you for coming. Everyone is the same. Yung guys, pakidikit naman kay Ron Petulog. Saan po yung bahay niya, guys? Pinaba. Sa labas yan, ma? Ano? Oh. Nainitan ko muna. May pag sa mall. Mas madali sa online eh. Kuya Joel at Ibig, Kandikit, daming nag-LS oo, daming nag-LS. Kaya may Dan full pack, sabi po ni Norbin. Si Norbin yan yung buhay Anip Alip.
don't trust myself. I know money can't buy it. Corinne, malapit na ha. Oo nga, may LS ka rin ba, Tricky? Ma'am, anong oras pang LS mo, Tricky? Kuya Joel na natin big dan, full pack. Thank you, thank you. Rest mo na ako, mga host. Busy lang. Sige, sige, Miss Flawless. Okay, so, sakit na natin ko rin. Mamaya siguro. 4 PM. Yan guys, si 3CP guys. May LS din siya guys ha. Pasyalan din natin. 8 and out lang tayo guys ang dating. Dan Dikit host. Ayan. Candy Dan, sabi po ni Norvin, no? Thanks, what's viral, no? "5 PM ka, 3CQ." Uy. Mag 5 PM ka na lang, 3CQ, para palipating ko sila sa'yo. Para hindi na ako hanggang 5 na lang ako. Para lilipat ko sila sa'yo. Miss Flawless, baba ka ng bahay. Ayan, kita mo si Miss Flawless, guys. Ito si Miss Flawless. 5 banana po yung babalik na sa inyo, guys. Yan, 5 banana. Si Miss Flawless, si Leona Hiramis yan, guys. Si Leona Hiramis yan. Love Heart Vlog, Dan, sis, pasukli, yan. Naging result na sa 7 million viewers, no? Ay, Miss Flawless, thank you. Tapos na ba si Kapabo? Katansyan ko guys, sa totoo lang, kanina pa ako nagpupo. Diyan guys, nagbababo ng bahay po si Miss Ili Blancs. Dikitan niya Happy Life at the same time si Happy Life po siya. Single mom. What's viral, Dan? Sabi po ni Norvin, no? Sa Dana Peratino, nagbababo ng bahay po guys. Guys, padikit po, yan. Share ko pa sa mga Arabic. Sige, Miss Flawless. Ang dami mong GC, mga Arabic na naman, Ang dami nag-ilis ngayon, guys, Nakikita ko. May nag-add sa akin Arabic sa GC. Sige. Paluma, Dan, Dikit, Kalimbang po. Yan, si Paluma, ano yan, VIP ko yan, no? Gulat ako, Baka yun yung nagtumawag sa'yo. Yan guys, nakita mo yan guys, mga binababa ako. Jamie Vlog, Dan po, wala po si Jamie, mag-iwan lang po tayo ng baka. Ayan guys, dikitan niyo po yung mga iba. Nagababa ni Simple Cooking Vlog. Uy, si Simple Cooking, andyan po si Simple Cooking. Kababa ko lang yung bahay mo, Simple Cooking. Guys, dikitan niyo po si Simple Cooking guys, andyan po yung bahay niya. Si Ma'am. Ayan guys. Lagyan mo ng Robin, lagyan mo ng hashtag view na para alam nilang galing lang.
Dami mo na harang, host. Skip nyo na yung harang, guys. Skip nyo na yung mga harang. Para makapokus kayo sa pangisda. Kim. Connect to Kim, guys. Ang aking si Kim Busto, guys. Ang aking VIP. Simply Cooking, Dan Dikit Kalimbang po. Yan. MC Cruz, Tosok Host. Thank you coming, MC. May jacket ka na, MC, yan. Hazel Dan. Yan. Wala po sila dito yung mga VIP ko yan, guys. MC Cruz, may jacket ka na, kapatid. Buhay New Zealand, Dan po. Yan. About yourself, you should have told me that you were thinking about someone else. You're drunk at a party, and baby, it's just that your car broke down. Your phone's been off for a couple of months, so you're calling me now. I knew you lied. She don't go your way, you needed me to fix it, yeah. And let me hide. But I ran out of every reason. Yan, guys, nakita niyo po si Marilyn, guys. Nasa ano yan, nasa napaka-supported yan, guys. 10 banana nagbibigay. No? Nagpi-play rin yan, guys. Sa Norway yan siya, guys. Sa Norway. Din ito si, ano sa guys, si Lynn, si VIP, si Lynn naman, guys. Nasa, sa Belgium naman siya, guys. Si cute ata yun. Ayan, anto ka na, host. Hindi, masama po yung tiyan ko, guys. Kanina pa ako nagbabawas. Nagaplas na nga ako ng powder ko. Kaya gumagano na ako kasi masakit ang tiyan ko. I'm not feeling well. Huwag ka mag-alala, Roxanne, babalikan ka po dyan. Oh. Naka-work kasi yan. Oh. Sa, ano yan, nagawa kayo ng bakas. Cute girl, Dan. Yan. Mga VIP ko yan. Lagyan mo lang ng hashtag yun pag magdikit kayo sa dulo, ha? On the way sa'yo, Miss MC Cruz. Yan. Yung binaba po ni Nightbot, guys, yung mga VIP ko, yun po ang lagyan mo ng hashtag yun, ha? Yung mga wala rito. Kasi boys, Dan Pasukli Idol. Kasi Bangilio, Dan Host. Yan. Nilagyan nyo ba ng hashtag yun sa dulo? DJ Trollen on the mix. Go out, listen to that when I first heard that you moved on quicker than I could have ever. You know that hurt. Swear for a while, stare on my phone just to see your name. But now that it's dead, I don't really know what to say. I know you lied. Wish you don't. Yes, please connect to Mommy, guys. Mommy and channel. And also Lynn, guys. Disibre yung palikit, please. Balikan po kayo, mag-iwan po kayo ng Disibre, ikaw pong, ikaw umauna ka na dyan. Huwag mo lang hintayin sila na makadikit. No? Pag may makita mo, may naglapag ng mga dikitan mo, mag-iwan ka lang ng bakas. Tapos i-shout out mo, ganyan. Love hearts, Dan, balik idol, ganyan. Ganyan dapat. Pag may makita ka, sabihin mo, sakaling, hesitate on the way sa'yo. You broke me first. When you broke me. Cute girl, Dan. Yan. Wala po si cute girl dito, Norben. Basta maiwan ka lang ng bakas, ha. Yan, nakita mo si Marilyn, nasa Norway yan, nagpiplay rin yan. Napaka-supportive yan.
Ito si Linden. Pakunik po, yan. Thank you, thank you. Yan guys, please connect to Bunoy Bolano guys, and also Ron tutorial guys. Also Ramjit guys, please connect to Ramjit guys. On the max. Salamat lovers! What's viral today? New viral video done. Sabi po ni Ethan James. Can I call you back? Can you be my friend? Can you be my love until the very end? Let me show you love, all the pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want. I need somebody who can love me in my words. No, I'm not perfect, but I hope you see Roxanne, 250 mo ako. Yan guys, yan dyan po si LC guys. Please connect to LC guys. you first. Connect to LC. I swear I Meron ba akong tao? Ano? Hello? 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 Meron ba? Oh, meron pala. Natin yung music. Yan, Tricky, Siki guys. May LS pa yan guys. Baka gusto niyo pong pumasyal doon. And there's also si Rap Iba. Meron ding LS. Alas 4 rin ng LS. Yung aking VIP guys. Akala ko ba mag-LS ka, Risiki? Hanggang anong oras ka ba mag-LS? let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, all the pretend. I'll be right here, baby. You know it's sink or swim. Oh, don't you worry, I'll be there. Thank you po, Sir Ron. Yan. I need Somebody if you waiting in my world. no, I'm not perfect, but I hope you see my Shoutout sa'yo, Trisiki. Yan. you. Nobody knew I push you first. And for you, girl, I swear I do the best. Dun, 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 dun. Dami nag-LS na guys. Grabe no. Uy! Allah! Nakapumasok ang aking kaibigan. Uy, may kami kasat kay Anday Rose. Kumusta ka na kapatid? Bigyan mo na sa ating papakandan. Mana ka na, mana ka. Salamat Gina ba? Gina? Ano yan? Sabi mo na kanta ka. Kanta mo na matod nila. Kanta mo na matod nila, no? Guys, magpapasalamat muna ako sa aking mga nagpalipat today na si Janine. Dumaan lang ata si Janine eh. Dumaan lang kanina. Pagpasok ko, nagpalipat agad. Din si It's Me Habibi. Thank you so much kapatid sa pakulay mo kanina. Then kay Norben. Thank you kay Norben. Tsaka kay Herns. Si Norben nagpakulay at the same time nagpamember. Si Herns naman nagpakulay. Thank you so much kapatid. Thank you so much.
kita ng mga dalaw. Kay Miss Ili Vlog also, guys. Thank you so much kay Miss Ili Vlog. Kaya laging Yan, guys. Magtikit-tikitan na po tayo. ika'y masulipan. Dahil sa ngiti mo lang, tunay na ako. Dahil sa'yo, dala ang aking nakita. Sabi ito pang aking sa aking mga mata. At parang ayoko na, ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw, basta kasama Uy. ka. I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap ng tiwala na pinagdasal ko sa ama. Ako'y nararahuyo kapag kasama ka. Ako'y nararahuyo. Magandang nila, puso ko yung nagliha. Wala nang ninanais, ika'y aking labis. Oh, magandang nila. Dahil sa'yo, Yan, guys. Mamaya na kayo. Maya, balikan daw kayo ni Norbin. Huwag ka mag-alala. Laging nagdaabang kung saan ka dadaan. Nababagsasakan, muli kang masulyapan. Ang ganda mo at ngiti mong kay tulis. Nakakainis kasi hindi kita maalis. Ikaw muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. Sino ba kasi yung pinagsasalosan mo? Sasampalin ko mismo sa harap mo. Pwede ba ikaw na lang ang bibigyan ko? Ikaw nga kung di masasaktan ang puso mo. Legit daw yan si Norbin, guys. Isang VIP ko rin yan. Napaka-legit. Nasa New Zealand yan. Puno sa mga kulang ko. Kaya ano pa hinintay nyo? Dikitan nyo na. Palaro, kaya katulad mo nang naghihintay na ko agad ko. Baka pwede pag-isipan mo muna yung gagawin mo. Kasi sayang pagka ako na yung para sa iyo. Di na mapigilan ang sarili na paibig Sa iyo. bato. Gusto ka laging nakikita ng mga mata ko. Yan, Babli John. Dan, full packet. Sabi po ni Hearns. Ba't sa viral? Sabi po ni Sandana Parterna. Para ika'y Hearns, Ronelo. Shout out sa iyo. sa ngiti mo lang. Norbin, magkapareho pa kayo ni, ano yan? Lugar ni Ronelo? Dun sa, sa New Zealand? Malayo lang, malapit lang ba yan sa Auckland? O Taronga? Dahil sa'yo, Yung pinsa ko naman sa Taronga sila. Magkakasama pala kayo. Paano kayo napunta dyan, kapatid? Paano bang, paano nyo nakapunta kayo, nag-apply? Anong way para makapunta dyan? Wellington kayo? Nakabiyahe, nakapunta na ako dyan sa Wellington. Through agency ba kayo dyan? O may placement fee ba? Ano bang pwedeng mapasukan na trabaho dyan? Kasi gusto kong mag-land base na rin eh. Bigyan mo nga ako ng idea. Yan, nagbababa ng biosimuni sa tao at saka si Sandana Peratino. Apply kayo agency, walang bayad dito. Paano? Bigyan mo nga sa akin yung agency. May age limit ba? Norbin, ano pong klaseng, dyan? Pwedeng mapasukan? 55. Bata pa ako, pa lang ako. 36. Paano mag-agency dyan? May agency ba yan sa Pinas? Hoy, Lon Salabi, thank you for coming, Lon Salabi. Carpenter. Puro mga may skills, no? palagi-lagi rin akong napapait. May ba sila? Nag-hire ba sila ng mga housekeeping, ganyan? Ikaw lang bibigyan ng isa pa rin na. Housekeeping, ayan. Hoy, si Kimi Bustos andyan. Thank you, Kimi Bustos. Kimi, guys,
Tikita mo si Kimi Bustos, guys. Isa rin yan sa aking VIP, guys. Yan, Herns. Tikita mo, tsaka Norbin, ha? Sige. Bigyan mo sa akin yung address, kapatid. Baka try ko lang kung ano. Basta Ha? ikakasaya mo. Saan ba yung agency niya? Sa Pilipinas o nasa New Zealand? Tayo'y mga bata pa. Guys, please connect to Kimi Bustos, guys. Ang aking VIP, guys. Habang ako'y dahan-dahan. Ayan po, binaba po ni Nightboat, guys. Oh. Kimi Bustos. Sayangwa. Okay lang, Kimi Bustos. Kumusta ka na? Excuse me, anong balita dyan? Ang busy-busy ka na ngayon, Kimi. Yangwa ba ang pangalan ng agency? Yangwa? Okay, thank you sa pa-busy-busy loan sa lobby, ha? Tumatang na ba yung pin mo, Lon? Or umampil? Umampil. Ano ba yun? Yangwa. Yan ako nga. Sa Pilipinas ba to? Sa Pilipinas ba ang agency na to? Busy sa work host. Unis ko na Joel na natin Big Dan. Nagbaba po ng bahay po si 3CK channel. Na lamang bang tanging Kaya mo yung trabaho ang mag-busy, wag yung ikaw. mga matatamis. Ganyan sa Pinasos. Talik sa kritik. Ilang years ang kontrata, guys? Ilang years pang kontrata? May placement fee? Pay mo nga sa akin, Norbin, doon sa, passenger, ha? Wala? Pero matagal ba ang, matagal ang processing ba? Nais ko, hinihiling makikita. Alexa, Quanti, 12, 1.2, ayan, magalala, monetize channel na rin. Sana ay panghabang Pay mo na lang sa akin yung, sa messenger, para at least, Timmy, digitan mo to si si Norbin. Sige. Sige, 3CK. Hanggang 5 lang ako ngayon, 3CK. Digitan mo yan si Herns din. 2 bananang ibabalik sa inyo, guys. Tsaka si Ronilo. Pwede Edmond. Thank you for coming, ha? Edmond. Saka Marites, Osorin, thank you for coming, kapatid. Dikit-dikita na po yung kapatid, no? Unahan nyo na nga dapat yung unahan. Pwede maglapag ng bahay rito, guys. Kumain lang ako ng apple kasi ngayong tiyan ko masama. Masama yung tiyan ko, hindi maganda ang... Hindi maganda yung kumain ako ng apple. Simple lang naman ang gusto kong iparating. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Tiara rin, never late. Tamsak na host. Thank you for coming, kapatid. Masipag, mabait at Norbin, di maarte. saan ba yung address na yan? Sa isang Yun, Ronilo Hearns, 88, Norbin. Yun, mga alagad niya na, Miss Flawless. Try ko mag-New Zealand, no? Nakatulungan niya ako, guys. Sayawa Hanman Resources Agency. Saan to makikita tong agency na to? Sinong hahanapin ko doon? Kapatid. Para pag maka-apply ako doon sa agency na yan. Housekeeping, huwag ka na yun sa akin.
Kasi pagdating sa skills, wala kasi ako. Hindi naman ako marunong magpanday. Sayuin lang siya. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako. So ilang years po ang processing po bago makaalis normally? Bigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Simple lang ang gusto ko sa Yun, Ron Norben de la Piña, dating tikit. Love heard, vlog, playing on the wind ako sa bahay mo, sabi po ni Edmond. Yan, nagbaba po ng bahay po si MZ Cruz. Ron, nagbaba rin ng bahay. Let's connect to Kim Busto, guys. And also, Simply, guys. Simply Cooking, and also Shirley, also, guys. simple, simpleng tulad mo. Love heart na, nasa iyo, full package, pasuklin na lang. Thank you, yan. Alvin Dan sa'yo, sabi po ni Kimi Bustos. Yan. Kimi Bustos Dan, sabi po ni Monisa Tao. Kimi Bustos, huwag kang mag-alala. Di kita mo si Ronilo also. Saka si Hearns. Nakikita mo na ba siya, no? Si Leona Hiramis. Bibigyan ka ng 5 banana dyan. Yan, nagbaba ng bahay po si Kiara rin, Averlade. Yun, butahin ng ama mo. Yan, bigyan ka ng jacket, kapatid. Yan, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming, ha? Yun, Kimi Busto Dan. Kera Dan, pasukli, sabi po ni MC. Butahin ng ama mo, may jacket ka na, kapatid. Dating ticket mo na pala siya. Okay. Yan, dikit-dikit mo siya, no? Si Ronelo. Si Mai, dikita mo si Mai. Baka hindi mo pa kadikitan si Mai. Ron, salamat. Balikan kita, yan. Yan, si Mai Itski, bagong bago kong VIP yan. Yan to si Pinakbit also. Host, luto mo na mi, ha? Ikaw na muna bahala. Sige, si Hertz. Ay, baba ko yung bahay. Okay, so dani mo na. Piritong isda, ha? Pinilang. Let's connect to Hertz, guys, also. Hoy, GC, hello host. GC, may jacket ka na, kapatid. Thank you po kami. Kaya rin nabalidan. Thank you, Kimi. Sardinas lang host. Sardinas nga. Ayaw ng sardinas. May pa magsugba mo mo karni diya. Bili ba? Bili. Limpo ba? Sige kong tiyan ako guys. Ganina, sige kong tae guys. Kaupat na ko tae guys. Ako na ako. Ayaw sa ikaw ng gabi. Masilan niya akong tinain ako. Sige. Tanungin ko nga to si Ronelo. Oy, Ronelo, mangutanaw ko ni mo sa pagpang-apply. Kaya matry ko pang-apply daw. Madawat ko. Pero guys, sa totoo lang yung mga sardinas, pag nasa ibang bansa ka, mga patok yan. Kasi kami sa trabaho namin, pag nagdadala ako ng mga dilata
Bangi ka dong, sa mga agency dong ha, para, bay, puno makatulog Manila, mga-apply ko, okay na. Sulay ba, basig madawat na ba? Ronilo Vlogs, playing po, balik na lang po, salamat yan. Miswa, ulam ko sarap. Uy, si Miss Flawless din, oh. Miswa tsaka with sardines yan. Miswa with sardines. Masarap. Basta miswa ka. Muna sa tao, dana po, nakapulpak na po ako. Sukli naman. Yan. Kasi di kita mo to si Hearns at saka si Norbin. Saka si Hearns. Dami na ba ni Nightbot ha? Si Norbin, Hearns, saka si Ronilo. Si Amy Bosto. Dugay na din, Ronilo. Ikaw no, pamilya ni Ronilo, makuha naman. Grabe yung gulay diri guys. Grabe yung gulay diri sa Pinas karon. Supras ka mahal. Pag nasa Manila ka, hilak yun ka. Iyak ka talaga sa presyo. Buti na pag nasa probinsya ka. May mga tanim-tanim kang malunggay, yung mga gulay-gulay sa likod. Malaking tulong na yun. Di si Dan, pasukli idol. Salamat. Yan. Pork 360 kilo. Oh. See? Pinakamura na yan guys, 360 kilos. Pero kaya pagdating kay Miss Flawless, wala lang yan, panis lang yan. Si Miss Flawless pa ang daming, tatong. Music Cross na po, nakapulpak na sukli ng salamat. Malapit na host, kung di lang nabutan ng pandemya, dito na sana pamili ko. May mga rason yan kapatid. Baka next, itong year na to, pag umokin na. May mga rason yan kung bakit ganun kapatid. Ayaw namin dito pork. Mahirap no? Mahigpit talaga no? Miguel, Sere, tamsak yan kapatid, may jacket ka na. Thank you for coming, Miguel. Lapag ka na, magdikita ka na. Kaya please connect to Kim Bostos, guys. And also Ron Tutorial, kapatid, kumusta ka na dyan? Please connect to Inday Ronihan, guys. Guys, please connect to Inday Ronihan, guys. And LC also, guys, please. Sabi nga ng namin guys, mas marami pang bakang ikumpara sa mga tao sa New Zealand. Konti lang population sa New Zealand, mas marami ang baka eh. Maganda kasi sa New Zealand, Auckland no? Auckland talagang magandang Auckland. Wellington din, okay rin ng Wellington din. Tarungga, medyo okay na rin pa ng Tarungga. Ito nga mga New Zealand ng ipangatuwa na mo eh. Balik, sige pa magbalik. So tayo lang yun mo, dahil sa Apple Pocket po, pasukli na lang, sabi po niya kaya. Yan, dikitan po tayo mga idol, yan. Salamat Norbin, makatikim din ng baka. Galing New Zealand. Yan, not viral videos, Dana po, nakapulpak. Yan, JC, Dana po, sabi po ni Viral. Guys, please connect to guys, Hearns. Mga yun, Dan, dikit kalimbang. Ngay pala kayo nakadikit. Miss Ili kay Jen? Mga VIP natin. Gusto mong dumikit, Miss Ili, doon sa GC natin. Ang dami mong dikitan doon. Mga VIP doon. Diba? Pagka-style mo doon, pag may, i-add mo doon, sigurado yan sila magpapay. Yan guys, dikitan nyo si Miss Ili guys. Si Miss Ili, ang aking VIP guys.
Yan po yung bahay ni Miss Ili, guys, oh. Yung binaba po ni Night po. Sikat lang guys, may tao guys. Basta nindot nga tuga, DJ Jordan. Ganito talaga ang babae, di makaimig at di masabi ang sakit na nararamdaman pag tinadatnan ng dalaw niyan. Bakit ba kasi kayong lalaki di makaintindi sa isang sabi? Huwag niyo kaming pipikunin at baka kayo masaktan din. Sorry na mahayakapin mo ko, baka sakali na magbago mood ko. Pero bakit sobra pang kulit mo? Pwede bang tigilan mo? Bakit ba ganyan ka? Oh my, ang dami nag-LS guys. Sino yung dumikit guys? May bakas na pong baba. Bye, dikitan niyo po si Ronelo. Dalawa po yung balik niya. Miguel, Sidre, Dan sa'yo, full package. Pasukin na lang. Yan guys, dikitan niyo po si Edmond Vlogs guys. Andyan po si Edmond. Ang dami ng mga nag-LS. Yung ano ko rin. Andyan din si Sky Muto. Nahati yung mga tao eh. Gail Gatsing. Samura. Yung mga Derek Mundo. Ano. Kiara, dyan po sa iyo yun. Tapos si Kikay Ma'am, mag-ano na rin yung si Kikay Ma'am. Ang dami naman tong mga ano. Oy, Oday, andito pa si Oday, oh. Titignan ko yung mga nag-ano guys, mga nag-ELS, ang dami pala. Kaya please connect to ano guys, kay Mai guys. Kimi Kiari, Dan po sa iyo. Ayan. JC Dan Pulpak Pahag, sabi po niya. Yan po si Mai guys, si Mai. Saka si, si Kim. Yan si Norben guys, dikitan niyo rin siya. Uy, si Matit, oh. Uy, Matit, thank you for coming, Matit. Salamat sa paharang. Sa monetize channel na rin guys, napakalaki yung bahay ni Matit, saka descendant, nag-LS yun guys. Miss Ili Vlog, Dan Pulpak, thank you, thank you. Ngayon ko pala dumikit kay kay Miss Ili pala. Uy! Wait lang guys. May pa-entry dito host, kulang sa aruga. Ano na, lapagan na lang dito ngayon. Lapagan na lang dito ngayon, Matit. Okay, sige host. So, lapagan lang eh. Pangat. Gusto ko magpangat. Kaso lang, konti lang kasi rin. Kaya lakas paganda yung lapagan. At the same time, nakatikita na rin kasi sila rin eh. Kaya parang lugi naman yung iba na huli yung naunang dumikit, okay yun. Yung mga late na dumikit, tapos magsialisa na, wala na. Magandang dilag, thanks po. Thank you for coming. Yun. May jacket ka na magandang dilag. Pangat dos. Kaya nga, no? Ang ingay ng aso namin, guys. Tragis ng aso na to. Bisita kasi rito. Kasi maganda kasi anak talaga ng... Yan, magandang dilag, may jacket ka na. Ikaw ang
Kaya nga, yun nga, matits, tag dito, okay lang sana kung nasa mga 40, 30 yung mga tao ba. Kasi pag nagpangat ka, kahit pa paano, marami pa rin mga ano. Pero pag, Matits TV Dan, sabi po ni Mai, Hong Kong, no? Pero pag Lovely Gulien, thank you for coming, kapatid. No? Pag konti lang tayo, tapos, yun na nga, pag madikita na, laba-laba sila. Kawawa naman yung mga huli. Mas maganda yung ganito na lang, magkikita, lapagan, at least mamonitor ba, mamonitor. Sino yung mga, ingay ng mga mga aso to, guys. Norby, pababo ng house. Miguel, sir, itong bahay po ni Norby. Norbin. Nasaan New Zealand to, guys? Yan, binaba po Norbin de la Piña. Yan po. Ayan mo, binaba po ni Norbin po. Yan, guys, nagbaba po ng bahay po si Ronilo, guys. Dikitan nyo na rin po at saka si Norbin. Miguel, dan sa'yo, full package, pasukli na lang. JC, dan sa'yo, full package, pasukli na lang, guys, ha? Tita Kagwapo. Jonah Sagayno. Sige, Lovely Glenn. Dikit ka lang dyan, Lovely Glenn, ha? Na. Kasi magandang dilag. Maganda pa naman ito si magandang dilag. Ay, magandang dilag, may jacket ka na. Asan ka na? Dan sa'yo, pasukli po. Salamat, sabi po ni Maritis. Lovely Glenn, nasa viral. Yes, mas maganda rin yung mangisda ka, yung mga konting tao lang, yung katamtaman lang. Kaysa mangisda ka ng yung mga maramihan. Ang hirap makakuha ng tao, guys. Hindi gaano mapapansin yung bahay natin. Kaya na pag ang bilis ng angat ng What's viral, Dan? Dikit kalimbang, sabi po ni Miss Ili Vlog. Galinda na po. Ayan, sa lahat ng nadikitan ko, nag-iwan ako ng bakas para mabalikan niyo po. Pabalik yan. Hoy, kapatid, thank you so much. Nagpalipad ka na naman. Parang araw-araw ka na nagpapalipad. Thank you so much, kapatid. Ronelo, may harang ka. May harang na yan. Monetize na yan, Norbin. Monetize na yan si Ronelo, guys. Yan po ang bahay ni Ronelo. Nasa New Zealand yan. Thank you, Norbin, sa harang. Itong dalawa na to magkasama lang sa trabaho. Tapos parang isa lang at itong tinitirahan. Parang hindi walang alam sa mga, parang hindi alam na may harang mo. Lovely Dan na po, nakadikit na salamat. Miguel, Silri, Dan, pasuklitan. Nagbaba po ng bahay po si Moni sa tao. Oy, GR Lane TV. Hello, mega shout out. Thank you for coming, kapatid. Guys, kapag kikita na po tayo dyan, baba ka ng bahay. DJ Yun, John. Miss Ili Vlog, daan na po, pabalak na lang. Yan. Tapos ka na, patapos ka na. What's viral na dikita nga na ni Miss Ili. Kumain ka na ba daw, Norbin? Di ba magkasama lang kayo sa isang bahay? Lenny Hearns? Inlove ako sa'yo, Tamsak Host. Thank you for coming. Oh, Indy the Vlogger is. Thank you for coming. May jacket ka na. Nagmamakawa si manager. Manager mo ba yan? DJ John. Manager mo si Norbin? Oy, Kenji, may jacket ka na. Tapos na ako, sutanghon, sarte. Hindi taki, babang si Kilawon, ugi, tangigi. DJ Jonel Sagayno Remix. I've been singing the same. Kilawon. They remind me where I belong. Thinking I'm not the guy you used to. Yang guy, Elis Pinas, free, 15 Yan, okay na yan. Pwede magbaba ng bahay. Pwede magbaba ng bahay, guys. Biglang nag-loading lang po si host. Okay na yan. GR Lane TV, baba ka ng bahay, kapatid. No?
Parang si Jarlin parang nasa ano to eh. Parang ikaw ba yung nasa Spain ba to? DJ Kapatid? Jonel sa Gyno Remix. Saan ka ba ngayon? Parang saan ba tayo nakatigit? Yung Miguel series, saan ba to? Ayan guys, hello po sa ating lahat. Padikit na lang po guys ha. Nag-loading na naman ng shows siguro sa init ng cellphone. Mainit na kasi, init ng cellphone. Kaya electric fan niya, nakaharap yung electric fan para lumamig. Electric fan niya, nakaharap yung electric fan para lumamig. Electric fan niya, nakaharap yung electric. Loading na host. Ayan, okay na yan, okay na. Riyadh host, sa Riyadh ka pala. Kala ko ano. Salamay. Guys, hindi nalagdagan yung views ko sa binaba ko na bahay. Oh. Hintayin mo muna Ronilo kasi minsan yung views late yan eh. Guys, pag magdikit po kayo, panoorin po yung video na guys, kahit mga guys ba, yung 1 minute lang guys ba, panoorin 1 minute. Panoorin ng 1 minute, okay na yun guys. Malaking tulong na yun guys. Tapos sabay dikit, no? Ronelo, dan po sa'yo, sabi po ni Kimi, oh. Norben de la Peña, GRLM TV. Yan guys, pag dumikit kayo, mag-iwang pa tayo ng bakas ha, please. $28 pa lang sa akin, so sad. Ngayon ka lang ata nag-start, what's viral na today, no? Magbakas ka nga sa akin ng para mabigyan kita ng host. Yes, matits. Yo, nag-loading nga ako. Yan, okay na. Ito naman ang likod ko guys. Hindi talaga ako makatagal ng mag-LS ng kaupo ng matagal guys. Parang mano yung likod ko eh. Magbakas ka sa aking video, punta mo yung channel ko, punta ka dun sa mga video ko dun, yung American Bully. Panoorin mo ng 1 minute, tapos pagbakas ka, iwan ka ng bakas. Para mamaya dikitan kita ng 4 na banana. Oy, Joe Benz, hello host, thumbs up yan, Joe Benz. Bigyan kita ng jacket. May jacket ka na. So you can start to drop your link. JC Dan. Yan. Sige po. Kimi Busto Dan na po. Sabi po ni JC. Salamat host. Walang anuman po. Bahay mo po JC. Bahay ka baba ka ng bahay JC. Guys, pasamsak na lang sa binaba po ng paalam ko na ilang dikit na guys, yan. Hinta po ko sa iyo, kay Kabayan Jojo, pasukli na lang. Magbaba po ng bahay po si GC guys. Hoy, Jack Quinn. Kamusta ka na, Jack Quinn? Tigil ka na, Jack Quinn. Hoy! Ingay ng aso, guys. Maingay yung aso. May tao kasi rito. May tao kasi. Yan, baba ka ng bahay, G Queen, para yan. Dikitan nyo na po guys, mauna ka na, G Queen. Unahan mo na yung mga dikit niyo dyan, no?
Jobin, sama na po, nakapulpak na po. Sukli na lang, salamat. Balbon! Shut up! Hinga ng mga alagang aso rito, guys. Tolerong sigar na, daan sa'yo pasukli, sabi po ni Marites Orisin. Jack Quinn, daan na po, nakapulpak, salamat sukli na lang. Dalawang banana sukli, pa-mention lang, yan, dalawang banana sukli. Kenji, the vloggerist, daan na daw si Monisa. Nagbaba ng bahay po si Jarlene TV at sometimes si MC at saka si GC, guys. Our Beats DJs. DJ Dance Remix. Yun, Edmond Vlog Channel. Yes, sir. Daan na po. Yun. Patula na itong ano si Edmond. Edmond Vlog Channel, patula ka ng jacket. May jacket ka na. 61 GC, sabi po ni, ni Kenji. Guys, please connect to Kimi Bustos, guys. And also my, guys, my. Guys, please connect to Ronilo, guys. Hearns also, guys. Please connect to Hearns, guys. Then kay Norbin. Mga team New Zealand yan, guys. Yung mga tatlo na yan. Napaka-generous ng mga tao na to. Bilib ako rito sa nila. Sobra akong bilib. Yan bang bahay po ni Norbin tsaka ni Ronelo? Dong, Ronelo, mag-ilis ka bukma, dong. Hi, Ma'am Joben, dalawan tayo ng bahay. Yun, sabi po ni GRLM. Munisa Dan, sabi po ni Norben. Joben, Dan na po kita. Yan. Oh, bye. Same time. Sige, sige. Mangisda lang muna ako doon, tapos. Hindi ko sure kung makailis ako, pero tambay na lang ako muna doon habang nalit na siguro ako mag-start siguro. Edmond Vlog Channel, yan. Baka ng bahay, kapatid. Ulo ko talaga, guys. Our Beats DJs. In love ako sa'yo, Dan po. Yun. DJ Dance Remix. Yan ba ba si Loveling Galian host? Parang ikot-ikot pata siya. Host, kita kita sa okay lang. Sige, add mo ako. Ito ang aking Facebook. Yan po ba kapatid? Yan po. Never be not. Yan po, GRLM yan. Yan po si Jobin, no? Sino ba ginanap mo? Jobin? Si ano pala? Si Loveling Gillian, ha? Hoy, Johnny! Baba ka nga ng bahay, ngayon ka lang nakabalik. Muni sa dance yung... Ito si Johnny, kanina lang ito pumasok sa akin, bigla na lang nawala. Baba ka nga ng bahay, kapatid. Edmond Vlog, bahay mo po. Sabi po ni Inlove ako sa iyo. Joven Dan, sabi po ni Norbin. Inlove ako sa iyo, nagbaba ng bahay, kapatid. Si Johnny, sino ba ito si John? Si
Si Jan. Sino to si Johnny? Sorry host, na busy po. Baba ka nga ng bahay nga. Parang na-curious lang ako rito. Yan, thank you, Kimi Bustos. Work move pa. Hindi, baba ka lang bahay. Titignan ko lang yung bahay mo. Ayan, si Johnny pa sa Moscow pala. Yan, dinikita lang kita, Johnny, ha. Dinikita na kita. Ipapano ko to sa'yo. I-flex ko to yung channel. Yan po, guys. Ito talaga, guys. Cabro Vlogs, mega shoutout host. Thank you for coming, kapatid. Cabro Vlogs, mega shoutout host. Guys, please connect to Johnny, guys. Andiyan po yung bahay niya, guys. Guys, please connect to Johnny, guys. Andiyan po yung bahay niya, guys. Guys, please connect to Johnny, guys. Ma? Ano naman yun, ma? Matanggal yun, ma. Sabi niya, gusto niya sana. Puno pa lang bahay ko. Oo nga, Johnny. Maliit pa lang. Magbakas ka nga sa akin doon. Sa aking video, mandikitang kita. Bakas ka sa akin. Dikita kita ng 5 banana. Guys, please connect to Johnny, guys. Andiyan po yung bahay niya, guys. Guys, andiyan po yung bahay. Nakapin po ni si Johnny, guys. Please connect, guys. Please connect. DJ Ruel. Pinaba mo sa'yo ba yun? Sino? Sino, Ronelo? Okay, guys. Sino yung mga gusto na kailangan ng watch hour, guys? Dikitan niyo po si Ronelo. Bibigyan po kayo. Ipi-play po yung mga videos niyo, guys. Magpi-play po siya ng videos sa inyo, guys. So, sino po yung kailangan ng watch hour? Dikitan niyo po si Ronelo. May ano po siya sa inyo, guys. Yan, what's viral? Ano ka lang, sabihan mo si Ronelo. Ano po si Ronelo? Huwag ka mag-alala, basta nag-iwan ka ng bakas, guys. Umiikot lang yun I'm sure, umiikot lang yun si Edmund Vlog. Let's go. Si Lablin wala kasi arang muni nyo. Ano yan, guys? Baka ano siya, i-clear history mo, tapos mag-clear history ka. Guys, 10 minutes na lang ako, guys, tapos lipat tayo kay Tricky Channel, guys, ha? Hanggang, Tipay, humabol pa si Tipay, oh. Good afternoon, no, schedule. Thank you for coming again.
Tipay guys, and Kuya Jewel guys. Yan, Monisa Taop, dan sa Pasukli, sabi po ni Maritis Orice. Let's connect to Tipay the Explorer guys, and Kuya Jewel. Jekwin, pasab po here, sabi po ni What's Viral. Tara na host, Tricky Channel, doon tayo mangisda. Yan, yan. Guys, lipat na po tayo kay Tricky Channel guys ha. Suportahan natin yung kaibigan mo guys ha. Hindi the Vloggers, yan, Elis Menor siya. Alin Navarro, Dan. Sabi po ni Norbin. O si magandang dilag kung bumalik. Ba't nawala kami, ano? Guys, di pa tayo kayo, no? Kay Tricky Siki Channel, guys. Andyan na po yung bahay niya, guys. Magtatapos na lang po ako. Jekwin, Dan, yan. Sabi, Kuya Joel, Tibig, Dan na po. Palpak, pasok na lang po. Huwag ka mag-alala, guys. Mga monetize channel na yan. Si Kuya at si Tipay, mga monetize na yan. Kasi Lovely, Julian din. Guys, di pa tayo kay Tricky Channel, guys. Magtatapos na aking elders, guys. Bago pa ako tapusin, magpapasalamat muna ako kay Ronelo, at saka kay Hearn City, thank you, kay Norbin de la Piña, kay Johnny, thank you kay Johnny. Nag-BG lang ako, thank you Tipay sa pag-BG Tipay ha. And also si It's Me Habibi, thank you so much kapatid. At saka sa lahat ng mga nandito guys, thank you so much. No? Kay Miss Ili Vlog also guys, thank you so much kay Miss Ili Vlog, thank you so much. Kay Ronelo, kay Norbin, kay Hearns, kay Mai Itski, yan. Kay Miss Ili Vlog, kay It's Me Habibi, and also kay Johnny. Yan po yung mga ano ko yan guys, mga super chatter ko at the same time, mga VIP ko rin yan guys. Thank you so much. Lipat na po tayo kay Tricky Channel guys. Andiyan po yung bahay niya. Andiyan po yung bahay niya guys sa taas. Lipat na po tayo. Magtatapos na po si host guys kasi masama talagang sikmura ni host guys. Ano na ako, na pupo ako. Ano ba to? Hi Riara, thank you for coming my friend. Thank you so much. Guys, please lipat naman na tayo kay 360 channel. Sige, mag-iwan ka ng bakas ka viral para mamaya dikitan kita ha. Cabro Vlogs dan ako, dikit na salamat. Norbin, antok na si host. Di, masakit ang tiyan ko kapatid. Kanina pa kung madaling araw yung pupo ng pupo. Iba ngayon, kinain ko to kagabi siguro. Hindi maganda yung hanggang ngayon. Sakit ang tiyan ko. Hindi sana ako mag-ilis, pero hindi ako nakapag-ilis kahapon, kaya ilis muna ako ngayon. Guys, lipat na po tayo. Magpapaalam na po si host. Kaya Tricky Channel tayo guys, ha? 5 minutes na lang guys. 5 minutes na lang. 5 minutes na lang po. Wala nga gamot dito. Hindi nga ako nakabili ng gamot. May marami ako mga gamot guys. Nasa bagay ko. Andun sa Manila, sa Pasig. Lahat ng mga karamihan ng mga gamit ko andun sa Pasig. Hindi na lang ko rito. Yung mga pangbahay lang. Kunting lakad. At yung mga gamit ko, mga medicine kit ko andun, iniwan ko. Kaya dito, hindi ako nakabili, wala rin stock dito.
Guys, lipat na po tayo kay Trisiki. Yan po yung bahay niya. Upo na rin ako, guys. Thank you so much. Thank you so much sa lahat ng mga nandito, guys. Thank you so much. At bukas, guys, check ko muna kung makapag-ilis ako o hindi, ha? Doon muna tayo kay Tricky Channel, guys. Lagyan mo lang ng #beyond. Thank you so much. And see you tomorrow or the next day, no? Pahintayin ko muna. Wala pang 5 minutes pala. Sige, Norbin. Samsak na kay, Kenji the Vlogger, sabi po ni Jacqueline. Jacqueline, lipat mo na tayo kay Tricky Channel. Andiyan na po yung bahay niya sa taas, nakapin. Saka GC, punta muna tayo doon. Hintayin ko lang mag-alas 5. Ano na lang, 3 minutes na lang. Sige, Norbin, thank you kapatid, ha. Basta, tanong na lang ako regarding dun sa sa New Zealand kung paano mag-apply. Naman si Jake Quinn nagpahabol pa ng baba. Jake Quinn, doon ka na lang kay Tricky si Channel. May mga tao na rin doon. Oh. Pasukan mo na doon sila. Andiyan yung bahay nila. Oh. Hinintay ko na lang to guys. Mga 2 minutes na lang. Hinintay ko mag-5. Ay. Sige guys, thank you. Bye-bye. Sige guys, thank you. Bye-bye.